Dati, naoperahan ang anak ko na lalaki. Ilang linggo matapos ang operasyon, kinausap ako ng kapitbahay namin. Ang sabi niya, may lagi daw siyang nakikita na babae na umaaligid sa bahay namin. Wala naman akong napapansin na ganun kaya hindi ko na sineryoso pa yung sinabi niya. Isang gabi, naalimpungatan yung anak ko at sinabi niya sa akin na, "Ma, parang may naririnig akong tao sa labas ng pinto." Agad naman akong pumunta sa pintuan at binuksan ko to para makita nga kung sino. Nagulat na lang ako nang biglang tumambad sa akin ang isang matandang babae na hindi ko naman kilala. Nakatayo siya sa tapat mismo ng pinto namin at para ba siyang nagdadasal? Tinanong ko siya, "Nay, ano po ginagawa niyo dyan?" Bigla na lang siyang nagmumura at galit na umalis. Nakakapagtaka yung matanda kaya hinabol ko to. Pero pagtingin ko, wala na siya agad. Naisip ko baka nawawala lang yung matanda o kaya naman may problema sa pag-iisip. Makalipas ng 3 araw, bigla na lang nanginig at tumirik ang mga mata ng anak ko. Agad-agad ko siyang dinala sa ospital. Pero ang sabi ng doktor, wala naman daw silang makitang kakaiba sa bata. Normal naman daw ang resulta ng mga pagsusuri nila. Napagastos lang kami ng CT scan para sa wala. Bigla kong naisip yung matandang babae nung isang gabi at yung sinabi sa akin ng kapitbahay namin. Dahil doon, hindi ko muna inuwi sa bahay yung anak ko. Minabuti na rin namin na ipatawas yung anak ko dahil wala din namang makita yung mga doktor eh. Sa albularyo ko nakumpirma na inaswang pala yung anak ko. Kaya pala kahit mag-iisang buwan nang lumipas pagkatapos ng operasyon hindi pa rin gumagaling ang sugat nito. Sariwa pa rin yung sugat niya kahit kumpleto naman kami ng gamot at regular ang paglinis namin sa sugat niya. Pagkatapos namin siya ipatingin at ipagamot sa albularyo, 1 linggo lang natutuyo na yung sugat niya at nakita namin na gumagaling na nga to. Sa awa ng Diyos, tuluyan ang gumaling ang anak ko at yung matandang babae, hindi na namin siya nakita mula nun. Hindi ako mapaniwala sa mga ganitong bagay at gusto ko ding isipin na baka nagkataon lang ang lahat. Pero pag pinagtagpi-tagpi mo yung pangyayari, mapapaisip ka talaga. Bakit may isang matandang babae na parang may binubulong sa harap ng pinto namin at sa 10 oras pa ng gabi? Bakit hindi gumagaling ang sugat ng anak ko kahit kompleto yung gamot niya? At bakit nung ipatingin namin siya sa albularyo, unti-unti nang gumaling yung sugat niya sa loob lang ng 1 linggo? Mayroon din akong karanasan sa aswang nung bata pa ako. Kasama ko noon ang pinsan ko at nung mga panahon na yon, masama ang pakiramdam niya at nilalagnat siya. Nasa bahay kami noon nila lolo at lola. Dahil sa masama ang pakiramdam ng pinsan ko, naisip ko na kunin ang langis na pampahid dun sa bahay namin. Kaya iniwan ko muna siya sandali. Pagbalik ko sa pinsan ko, laking gulat ko sa nadatnan ko. Nakita kong nakatirik ang mata ng pinsan ko at madaming dugo sa may parteng leeg niya. Nung nilapitan ko siya, nakita ko na mayroong 4 na maliliit na butas yung leeg niya.
Natakot ako at nag-iiyak na tumakbo palabas at tinawag ang lolo ko. Pagkakita ng lolo ko sa pinsan ko, nagtaka ako sa sinabi niya. Ang sabi niya, hindi pa nakakalayo. Bigla siyang lumabas ng bahay at nagsalita ng parang Latin na dasal. Habang ginagawa niya yun, bigla na lang na may ibon na bumagsak. Agad itong kinuha ni lolo at inilagay sa isang malaking baul at tinakpan ito. Binantayan namin yun hanggang umaga. Hindi na ako nagtanong pa kay lolo kung ano ba talagang nangyayari. Bata pa kasi ako noon at naguguluhan sa mga nangyayari. Kinaumagahan, nagulat na lang kami nung binuksan yung malaking baul kung saan ikinulong yung ibon. Mayroon dong isang babae na nakahubad. Nakasiksik ito sa loob ng baul at nakabaluktot. Ang sabi ng lolo ko sa babae, alam kong ikaw ang may gawa nito sa apo ko. Itinanggi ito ng babae. Umiiyak niyang sinabi na wala siyang alam at wala siyang maalala. Tinakot ni lolo ang babae at ipinangako na wala na dapat itong ibang bibiktimahin pa at kung hindi ay hindi na niya ito papakawalan pa sa ikalawang pagkakataon. Nangako ang babae at inihatid ni lolo ito sa bundok para makita kung saan siya nakatira. Ang sabi sa akin ng lolo, pag naging aswang daw ang isang tao, wala daw talaga ito sa matinong pag-iisip at hindi alam ang ginagawa niya. Lalo na daw kung bagong aswang pa lang to. Noon ko pa naiisip na may kakaiba sa pamilya namin. Tuwing fiesta kasi sa amin, mayroon laging pumupunta sa bahay namin na malayong kapamilya daw ni na lolo. Ang tawag namin sa kanya ay Lola Ima. Kakaiba lagi ang mga kilos ni Lola Ima. Noong fiesta sa amin, napansin namin na lagi niyang nilalapitan at hinahawakan ng tiyan ng tagaluto namin. Minsan sinabihan siya nito ng, nakikita ko yung anak mo, lalaki. Nakita ito ng lolo ko at ng isa ko pang lolo. At narinig ko na naman na nagdadasal sila ng Latin. Silang dalawa. Ang kakaiba lang ay nakita kong ginagawa nila ito habang nakahawak sa dingding ng bahay. Nagtaka ako sa ginagawa nila pero kagaya ng dati, hindi ako nagtatanong. Nagmamasid lang ako lagi. Maya-maya, napansin ko na hindi na mapakali si Lola Ima, na parang nahihilo siya, kaya lumabas siya ng bahay. Siguro para magpahangin. Pero mula nun, hindi ko na siya nakitang pumasok pa sa bahay. Doon na lamang siya umupo sa labas. Nakita ko na kinausap siya ni lolo kaya lumapit din ako para makinig. Ang sabi ni lolo, huwag mo kaming ipagkalulong dahil mga kamag-anak mo kami. May inilabas si lolo na parang langis at nakita ko na gumagalaw ito, na parang kumukulo. Doon humingi ng pauminhin si Lola Ima at maagang umalis. Ang kwentong ito ay nangyari noong taong 2007 sa hipag ko na si Lena. Kapatid siya ng asawa ko. Buntis si Lena noon sa unang anak nilang mag-asawa. Nakatira sila noon sa isang liblib na barangay sa Negros Occidental, sa bahay ng mga magulang ng asawa ko. Simple lang ang bahay na tinitirahan nila doon. Ang poste at hagdan ay gawa sa kahoy. Lawanit naman yung dingding at gawa sa nipa ang bubong.
yung mga materyales na karaniwan sa bahay sa probinsya. Ang bahay nila ay nakaangat sa lupa ng siguro mga 4 na talampakan. Kaya naman nagagamit ang kanilang silong para pagtaguan ng ilang mga gamit. Ang silong ay meron lamang na kahoy na poste sa 4 na sulok at sa gitna din, tas wala itong parang dingding. Bago manganak si Lena, gabi-gabi daw silang nakakarinig ng mga kaluskos sa silong ng bahay nila. Minsan may naririnig sila na parang huni ng ibon sa bubong ng bahay nila. Dahil dito, laging natatakot si Lena at pinapatingin niya sa asawa niya kung ano ba talaga yung mga tunog na yun. Ang asawa ni Lena ay isang Indiano, kaya hindi naman siya naniniwala sa mga kwento-kwentong ganun. Ang naiisip niya lang ay baka may magnanakaw na nakaabang na pasukin yung bahay nila. Siyempre, si Lena at ang mga magulang niya ay naniniwala sa mga aswang at sa iba pang mga nilalang. Tipikal naman yun sa probinsya eh. Malakas ang kutob nila na isang aswang ang kumakaluskos sa silong at umaaligid sa bahay nila. Sa tuwing maririnig ng biyenan ko yung kakaibang tunog na yun, tinatakpan niya kaagad ng itim na tela ang tiyan ni Lena. Ginagawa daw ito para malito ang aswang kung saan nanggagaling yung amoy ng buntis. Ang biyenan kong lalaki naman ay kinukuha kaagad ang bendetadong lana at lalagyan nito ang buntis na anak. Isang araw, nung papunta sa simbahan ng biyenan kong lalaki, nagkataon daw na narinig niya ang usapan ng isang tindera ng gulay at ng mamimili nito. Ang sabi ng tindera, pupunta daw siya sa bahay ng hipag ko para magdala ng mga gulay. Nung narinig yun ng biyenan kong lalaki, dali-dali siyang umuwi sa bahay dahil alam nito na yung tindera ng gulay ay pinaghihinala ang aswang. Pagdating sa bahay ng biyenan ko, kinuha niya kaagad ang lana at ipinahid muli kay Lena. Maya-maya, nung palabas ng bahay ang biyenan kong lalaki, nakita niya yung tindera ng gulay. Sinabihan nito ang tindera na nasa loob ang anak niya at gustong bumili ng gulay sa kanya. Pero ang tindera, bigla na lang nagsabi na may nakalimutan daw siya at kailangan niya nang umalis. Naamoy niya siguro ang lana kaya hindi na ito dumiretso pa sa loob. Isang gabi, manganganak na noon si Lena. Inutusan ng biyenan ko ang nakababatang kapatid ni Lena na si Clara na tawagin ang hilot sa baryo nila. Kahit takot na lumabas ng gabi, pumayag si Clara sa kondisyon na sasamahan siya ng kanilang pinsan. Alam ng pinsan niya ang daan papunta sa hilot. Bago sila umalis, sinabi nito kay Clara na sa daan daw, kung ano man ang makita o marinig, ay hayaan lamang at huwag na huwag papansinin. Ang hilot ay nakatira sa paanan ng isang burol. Para makarating dun, kailangan nilang dumaan sa isang taniman ng tubo. Habang naglalakad, napansin ni Clara na ang mga tubo ay bumabaluktot dahil sa malakas na hangin. Nagtaka siya kasi yung lakas ng hangin parang yung may paparating na bagyo. Pero hindi naman maulap ang kalangitan. Maya-maya, kinalibutan siya nang may marinig siyang mahinang boses na tumatawag sa kanya. Nanggagaling ito sa taniman ng tubo. Binalaan siya ng pinsan niya na huwag papansinin kung anong makita o marinig dahil nililiwat lang nito ang atensyon para hindi sila makarating sa pupuntahan nila.
Nagpatuloy ang mga huni at ang mga tawag sa pangalan nila habang naglalakad sila sa madilim na daan. Hanggang sa makarating na nga sila sa hilot. Sinamahan nila ang hilot sa bahay ni Lena. Ang kwento ni Clara, kahit pabalik na sila sa bahay kasama yung hilot, patuloy pa rin daw yung mga kakaibang tunog galing sa tubuhan. Ang sabi ng hilot, huwag daw papansinin at huwag lang lumapit. Sa awa ng Diyos, ligtas na nanganak si Lena at wala namang masamang nangyari sa kanila. Nakakatakot daw talaga yung naranasan nilang yon kaya iniiwasan na nilang magawi sa tubuhan. Matapos manganak ni Lena, wala na yung mga kakaibang tunog na naririnig nila sa gabi. Nagustuhan niyo ba ang kwento? Para maging updated sa mga bagong contents, hit nyo lang ang subscribe button sa screen nyo. Pwede rin kayo mag-visit sa Facebook page at sa website. Yung mga links nasa description box. Salamat sa pakikinig.